mo sabing ako yung type mo. Sorry. Hoy, bata ka! Hoy, bata ako! Alas 2 na ng madaling araw, saan ako galing? Tatanda ako na hindi pa ako nag-iisip. Sige, lumayas na ako at hindi na ako babalik! Pare-pareho kayong lahat! Ate Holly. Ikaw! Ate, tama na. Saka ba? Yolanda. May sasabihin ako sa inyo pero huwag niyong pagsasabi sa iba, ha? O sige, ano yun? May sumpa ako. Oh, tingnan niyo. Walis ka. Palabas ang walis! Ayan na, ito. Ayan o. Labas na lahat o. Ayan pa. Bilisan mo ba? Papasok ang langaw! Bilisan! Ang langaw papasok! Harap! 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 อยากมีไหมเป็นยังละอายคือบ่บอกมาเงิดบักผากสังกามาหลอกคนหาจริงบ่เกิดเป็นลูกผู้หญิงมีหมดลูกบ่หูดอก บ่เกิดเป็นลูกผู้ชายมีมักกอดอบ่ฮู้ดอกอีภาคตำใส่ Kenny mekeni tuk tuk doremi. Mekeni tuk tuk doremi. Mekeni tuk tuk doremi. Tuk tuk doremi. Kamusta na dyan sa Hong Kong? Grabe, Papi. Ang lamig-lamig dito. Sobra. Ang hirap dito kasi lahat ng tao nagsasalita ng Chinese. Boys blow it up, bounce, bounce. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Tomisa! Nasaan ka na ba? Tomisa! Naririnig mo ba ako? You are so ugly. Honey, my skin is clearer than your future. These eyebrows are better than your mom's paycheck. My hairline will be the reason you get a divorce. So don't come for me. Carding, What, sir? translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad. Okay po. The wak-wak, wik-wik, wok-wok. Ang wish ko kay Chino sana maging bank teller. May gusto ko nga magsundalo. This is for you naman. Para di mo ma-commit the same mistakes na na-commit ko before. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever. Sabihin mo sa ate mo, break na kami. Nakita ko ang panty niya ganon kalaki. Ganon kalaki. Ganon kalaki. Ganon kalaki. Beijing, Doktora Agang, size 6 kulay blue, please. Again, Doktora Agang, size 6 kulay blue.
4 types of bitch face: resting, side eye, the eye roll, and the up and down. I want to break free. I want to break free. I want to break free. Si Robert Mondragon, itong taong nilirespeto ninyong lahat, isa siyang rapist! Lahat ng binibigay ko is not enough to make you stay. Ginawa mo yun para pilitin akong piliin ka? Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy? Kung mahal mo ko, bakit pinapapili mo ako? Ma'am, Tagalogin ko, bilang management trainee, paano ka nakakabili ng damit na mas mahal ng 5 beses sa sweldo mo sa isang buwan? Kini-credit card ko po, ma'am. You are fired. Ma'am? I don't need... Bad guy. Duh. Sino ka? Lola. Ako to. Si Camila. Bilis, bilis. Oh! Nakalagay. Batang pasaway at lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rockstar, dadaling ko hanggang mamatay. Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão. Dahil dito sa mga pagsisinungaling mo! Dahil ito sa lahat ng pagtatraidor mo sa pamilyang ito! At ito! Dahil sa hindi mo na ako itinuturing na ina! Walang yaka! Buuin natin ha. Come back Come back to the young to the young and beautiful and beautiful you. you. Yan. Come back to the young and beautiful you. Come back to the young and beautiful you. Ay, titip po. Hayop ka! Mas hayop ka! Pinatay mo ang anak ko! Hindi kita titigilan hanggat sa huling dulo ng kapatid, hanggat hindi ka bumabagsak! Gawin mo! Hindi kita uurungan! All right, I'm here. Where have you been? Well, I have been busy. Fairy godmothering isn't as easy as you think. I had to turn a long-nosed puppet into a real boy. Alam mo ikaw, gusto mo lang talagang halikan kita eh. Baka ikaw ang gusto magpaki sa akin, Mia. Nag-Angel. Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan, Jaya, Jaya. Wala na bang pag-ibig? Nag-Angel. sa puso mo, ha? Nagustuhan mo ba? Sinira mo ang kanta. Binaboy mo. You'll never make it. You're nothing but a second-rate, trying hard, copycat. Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong magkasama kami sa hirap at ginawa. Hindi ko siya ipagpapalit dahil lang sa pera. Kapal ng mukha mo. Ay, kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob. Wala ka. Ikaw ang sumira. 是那根担裤蹲在后方，这年姑娘后方，这道路面高的人更大的，得比西嘎大人大的后方，还可以不能后方，能有路吗？说就干的。I love you, boy. I love you too. It's you and I. Baby, it's me and you. And no matter what they say, No matter. I'ma love you every single day. Let's go. Wake up every day like hello beautiful, 'cause this world is so crazy and you can bring it down.
keep me shy. And it went like this, say, oops, I got na problems singing ba ba ba. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Yeah, paint a picture for you and me on the days when we were young. Ayaw pagsad kung dili mong matuman para di ka masalikan. Doon naman tatay kay sabutan, unta tumanon na to ang tanan. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Ang halik mo lamang at ako ay tinatablan at ang Siya tayo, nabili ng gusto mo, Shopee, sa Shopee, bumili. Say it out! Sa Shopee, lowest price guarantee. Sa Shopee. Songs with all our childhood friends. And it went like this, say. And it went like this, say. And it went like this, say. Oops, I got problems singing bye.